Wala effort. Good morning muna. Yan. Yung tanong, papakuluan niyo muna. Unahin natin, gawin yung formal. Kasi gawin natin formal lang. Go. Good morning. Good morning. Good morning, classmates. Okay? So, Kitel, ano ang gagawin natin ngayon? So, what we are going to do now? Una po, pinakuluan po muna natin. What's the name of the recipe? Tortang talong. Okay, tortang talong. That's it. Walang eklabong. Wala. Okay? So, what we do, what are the ingredients of the tortang talong? Okay. Talong. Eggplant. Okay? Or aubergine. Okay? Next. Kitel Eggs. po. Then salt. Then salt. No pepper at all. Pwede rin. Wala din. Wala rin. Okay, salt. Tapos, oil. Okay. So, what we do with the eggplant? Ano bang ginawa natin sa eggplant? Pinalambot natin. Okay, kanina pinalambot natin. Okay. So, next. Binalatan. Tapos ngayon, Okay. ipa-flat natin. Ipa-flat. Okay. Kasi sometimes, di ba, when we are okay, the usual thing that we do is we get the talong, di ba? We open the flame, then niluluto natin. Binaburn natin yung balat ng talong. Okay, then afterwards, we are peeling it. Okay, dito naman sa kanya iba. Okay, binol yung talong, make it soft, then remove the skin. Okay, then flatten it. Okay? Camille, nasa na yung lalagyan? Kunin mo, kailangan mo. Okay, we flatten it. Tapos kailangan natin ng egg. And okay, we're going to beat the eggs. Lagyan na salt. Okay. Kanina wala namang salty kanina, no? Yung natikman nyo, tama lang. Okay, sakto lang. Sarap. Kanin na lang. Wala akong mag-iiyak siya. Talong pa lang, ulan na. Lalo na pag nilagyan ng itlog. Kayo pinapasalaw kayo, grabe naman kayo, iba naman yung impact. Bakit? Wala ka sa lang yan. Hindi kasi ikaw ba? Ang bilis naman ito ni Kitel, sunod na tuloy ako. Dapat ang kayo siya tanis mo ginawa mo. Okay, so what are you going to do next? Ipa-fry na. Okay, so sabihin mo sa kanila, sinakausap mo. Okay. Ano susunod yan? Ano susunod? Tayo natin kumulo yung mantika. Kumulo yung mantika. Okay. Next, Para hindi dumikit. oil is not boiling, ha? Okay, mali yun. Okay, huwag natin hintayin kumulo yung mantika. Okay, wag. Okay. We are supposed to, ano yan sa mantika? Make it hot. Okay. Pag kumulo na yung mantika, chef, bakit po masama? Wala. Kasi, sinasabi nito. Chef, bakit daw masama pag kumulo ng mantika? Ano? Bakit daw masama pag kumulo ng mantika? Bakit? Masama pag kumulo ng mantika. Kumukulo yung mantika. Mantika doesn't make hindi kumukulo, ha? Okay, it's Boil yung Mag-iinit. Basta may mga bubbles. Yung mag-iinit lang. Hindi kasi
yung mga ano, di ba bago po yung kailangan talagang maano. Okay, mantika, it doesn't boil. It doesn't boil, okay? Smoke pwede, okay? So that's what we call smoke point, okay? But if you got the smoke point of the oil, then probably it's gonna be hot, okay? Next, kaya ano sinasabi kumukulo yung mantika? It's because you put some protein onto it or any kind of ingredient. Kaya siya kumukulo. Why? It is because any ingredient has water onto it, okay? So if the oil reacts with the water, then it's gonna boil. Okay? So it doesn't, okay? It doesn't boil. Okay? Yan na. Okay na? Okay na ba yan? Tingin mo? Okay, sige. Go. So this is what we call the smoke point. Yan. So mainit na mainit yan. Okay? So mainit na mainit yan. Ay, takot sa matika. Wala. Isa lang. Isa lang. Okay. Okay? Ulit pa? Okay, so relax. Okay? So make this one beautiful. Alright? Yes? Ano pala tatain mo? Ano? Bibi. Okay? Napakasimple lang ginagawa niya. Kaya ba itong tungan? Kaya. Pwede pag kumayo. Si ate Gwen habang sidulot na kumakanta. Yan. Siyempre, sa Corby. Okay guys, this is the good thing about the rubber scraper or rubber spatula that I have. Okay, so it's high temp spatula. So even though it's a smoking point oil, it doesn't burn. Okay, it doesn't burn. Picture niyo para pag magagawa tayo ng katulad ng video. Kaya nga inanong ko. Galing mo magtorta. Okay. Ang hirap pa naman magtorta. Ang hirap magtorta. Talaga. Yan. Napakasimple. Tortang talong. Walang ka-effort. Yes! Yeah! Wala ka-effort. Pwede! Yam, yam! Ikaw na. Ay, huwag na sunod. Nakakakabot. Tama-tama sa lunch. Tama sa lunch. Siya may bagay pa tayo. Sino may dala tinapay? Anyone? Ay, lollipop sa atin. Ay, oo nga pala. May lollipop pa pala tayo. Okay na yan. Sunod na yan. Tatlo yun eh. Isang nakasali sa anak. May dalawang tinatenda siya. Pagsali. Okay, get it colored. Wow! Okay. Meron pang isa. Pepe! Okay, let's make the tortang talong more tawag ito, kakaiba ng konti. Okay? Because ginawa siya. Okay, let's make it more elegant. Kuya, kuha ko ito. Ay, thank you. Ang ingay mo dito. Kaya kita. Ingay ka ha. Mamaya ba natin gagawin mo sa hiligan? May ganun kayo. Wala na nasabi ko. May ganun kayo. Yabang mo na. You know? Ang yabang mo talaga. Talo ka naman sa jacket mo. Yung talo nga yung makakuha eh. Ikaw na. Kita ka. Okay, so pantalaw. Okay, let's make the tortang talong beautiful. Okay? Kasi ito na yun, di ba? O, picturean niyo muna ito yung ginawa ni Kite. Picturean niyo muna. Picture. Siya pa pala yung muna share. Kukunin natin yan. Kaya daw na yan. Uulitin. Ulit. Pipit ka na. Wala akong inalam. Marami na ako ali yung QR. Upload mo na, tingin no? Oo. Okay na? Luto ko. Ay, nagtutulog. Okay na. Di pa po.
Ay, ulo na kita. Napakasimple lang ginawa ni Kitel. Tortang talong, walang effort. Uy, ang lapit. Bench pwede. Okay na? Bukas na lang ako share. Joke lang. Ano ka sa akin? Baby, pumipig siya ako ah. Tahimik ka. Wow. Parang sushi. Ay, Let's make the tortang talong more presentable, okay? dapat yung sa akin din ah. Ganyan na. Hindi pinira no? Sa akin din siya. Galing ko, init pa nun, no? Wala naman din ba eh. Nalagay siya, di nasa painting. Di ba sabi nila, let's kill the eye of the customer first, okay? So yun yung goal natin, okay? Mga ano na, worth 1,000 na yan. No work. Oy, huwag na natin tikpan yung ano, ulamin na lang natin yung lunch. Bili na lang tayo ng kanin. Dapat talaga magluluto siya ng fried rice. Dapat pala Oo nga eh, alam mo ba luto ng fried Hindi naman rice? kasi eh. Siya pwede picturean ulit yan siya. Pogi-pogi. Nakalang. Mga pang-bachelor eh, no? Asawa. Hindi ba yung mga sinasali sa The Bachelor? Pag wala mga asawa mga ganyan. Okay. This is one example that we can do for tortang talong. Okay, so you can put, for example, you have the talong, you can put some tuna inside, you can put anything inside, okay, or any kind of vegetable to make your tortang talong special. Nako ba? To make your tortang talong special. Ito lang yung nakita natin. Maybe I can get the tuna doon, i-roll ko doon sa tortang talong all in all, like roulade, then slice it. Okay? Then you present it in a nice way. Okay? Some people kasi pag sinabi nila, I cook talong. Okay? Anong gagawin ko sa talong? Okay? Kasi sawa na tayo eh. Talong, di ba? So make it more beautiful. Okay? So this is one example of you call the tortang talong. Okay? Next, if you are tortang talong, okay? Do not actually burn. Okay? This is actually burnt already. Hindi masyadong ano. Okay? This is burnt already. So make it more like this. Okay? Golden brown in color. Okay? So Kitel, maraming salamat. Okay?